Mayor. Palakpakan po natin Vice Mayor Dodot Jaworski. Good morning po, magandang umaga sa ating lahat. Batiin po natin ating Mayor Vico Sotto na isang magandang umaga. Siyempre ang ating kapitan na ang inyong ama sa Barangay Pineda, ang ating kaibigan si Kap Frankie De Leon. Sampu po ng kanyang mga kakawad. Andito rin po ang ating mga konsihal ng Distrito 1 ng inyong City Council. Alam nyo kung anong araw ngayon. Today is Thursday, di ba? Huwebes po ngayon. Alas 9 po ang session namin, pero yung buong council ninyo nandito, ganyan namin kayo kamahal dito sa Barangay Pineda. Kaya pagkatapos po nito, kami po ay magmamadali at meron po kami mga importanteng kailangan ipasa ngayong umaga. No? Marami na hong mga nababago sa ating lungsod, no? Na, pati yung sa ating pagpapatakbo sa ating city council, sa ating sangguniang panglungsod. At katulad po ng sinabi ni Kap kanina, ito ay naumpisahan noong 2019 pa. Pero natigil lang dahil sa pandemya. Napakarami yung naantala dahil sa pandemyang ito. Pero sa ngayon, nakikita po natin dahan-dahan bumabalik na po sa normal. At nakikita rin naman ninyo, tuloy-tuloy ang pagtrabaho ng inyong butihing mayor para mabigay ang mas magandang serbisyo sa bawat isang Pasigueño. Itong building na to ay patunay na tuloy-tuloy po niyang i-improve ang buhay ng bawat isang Pasigueño. So, with that said, ulit po, kami po ay nagpapasalamat na nandito kayong lahat. Ang mga huwa natin nandito. Gagawa natin ng paraan, maghanap tayo ng opisina. Kahit magukay tayo sa ilalim ng ilog. Ha? Pero mag-uusap kami ni Kap para mabigyan kayo ng lugar na pagmimitingan. At ito naman ay multi-purpose hall. Ibig sabihin ng multi-purpose, pwede ho yung magamit din na para sa mga malalaking yung meeting. Pwede yung ito rin, pwede gagawing evacuation center pag huwag naman sana, pag mayroong mga emergency situations. Dahil alam ko, itong building na ito ay talagang pinagawa ni Mayor na matibay na matibay. Sa kahit anong earthquake, hindi maantala itong building nito. Safe kayo dito. Okay, so again, maraming pong salamat at mabuhay pong Barangay Pineda. Maraming salamat, Vice Mayor. Bigyan natin ang masibabang palakbakan ng ating buting Vice Mayor. Alright, pinasasalamatan din po namin ang lahat ng bumubuo ng City Government of Pasig sa pangunguna ng ating Engineering Department. Palakpakan din po natin sila. Naka-involve dahil sa kanila, hindi po matatapos ang ating multi-purpose nyo. So, maraming salamat po. And it's high time now to call our City Mayor, ang pinakamasipag na City Mayor ng Pasig, Mayor Vico Sotto. Salamat, kagawad. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating sanggunian panlungsod, sa ating mga konsyal, sa pangunguna po ni Vice Mayor Dodot. Salamat po sa pag-delay ng konti ng session para makapunta rin po kayo dito. Sa ating barangay, sa pamumuno po ng ating masipag na kapitan, Kap Frankie, maraming salamat po. Alam niyo, ito po proyektong ito, gaya po ng nabanggit kanina ni Kap Frankie, ay siyempre tayo magbibigay ng credit where credit is due. Nagsimula naman po talaga ito, ipinlano po ito nung nakaraang administrasyon. Sa kasamaang palad ay marami pong naging delay. Ang isa po sa dahilan kung bakit na-delay po ito ay dahil hindi po, siguro sabihin natin, hindi pulido yung plano. Maaaring yung plano para sa building o yung program of work mismo, maayos. Nagawa ng engineering department natin yan. Pero yung plano para sa execution, hindi po talaga naging buo. Gaya po ng alam natin, ay meron po mga residente rito. Siyempre kasama sa pagpaplano, yung kung saan nilalagay, kung saan ililipat yung mga residente na matatamaan, kung may matatamaan man. So yun yung hindi kasama sa plano nung naupo ako noong 2019. At sa tulong po ng marami sa inyo dito, ay nagawa natin ng paraan. Nagkaroon tayo ng mga delay, nagkaroon pa tayo ng pandemya, pero sa dulo ay naayos naman po natin yung mga naging problema natin. Kaya papasalamatan ko rin po, bukod sa ating barangay, ipuan po namin ni Kap Frankie yan, Bukod po sa barangay, tumulong din po sa atin ang mga opisyalis ng SAMAPI. Kaya maraming salamat din po sa inyo. At bukod po sa building, alam niyo naman, alam na po natin lahat na ang isa sa talagang lagi nating pinag-uusapan ay ang lupa po natin dito. At magandang balita po na may unang sagot na po, nakikipag-ugnayan na po sa atin ng PNR. At yan yung naging challenge natin noong nakaraan. Alam ko yung iba sa inyo ay nakarating na rin po sa tanggapan nila. Tama po, ano? Pupunta po kayo doon. Mula nung nagpandemya, medyo nahirapan tayong i-contact. Ayun, nahirapan kayong i-contact sila. Hindi naman natin sila sinisisi. Ganun talaga pag pandemya, ano? Pero magandang balita nga po na meron na silang panimulang pakikipag-ugnayan sa atin. So wala pang resulta, magne-negotiate pa tayo. Unang-una sa lahat, baka pwedeng i-extend yung kontrata natin. Pangalawa, tinitingnan natin, pag-aaralan natin kung pwede mag-take over yung LGU para, siyempre, kung LGU, madali niyo pong kausapin. Monday to Friday, pwede po kayong pumunta ng City Hall. Monday to Sunday, pwede niyong katukin sikap. Mas madali po kaysa ibang korporasyon po yung kausap natin na minsan di natin mahagilap, di natin makausap. So, makikipag-ugnayan po tayo sa kanila, sa lokal na pamahalaan, kasama po kayo. So, ngayon pa lang, nagpapasalamat na po ako sa lahat ng tutulong po sa atin. Iisa lang naman po yung layunin natin dito. Pare-pareho lang naman tayo ng gustong mangyari dito. At sa ganong trabaho na gagawin natin, ako po'y hihingi ng tulong at kooperasyon ng bawat isang opisyales at residente po natin dito. Yung mga nababanggit ni Kap kanina na may mga iba, medyo mahilig gumawa ng kwento o di naman sana nananabutahe pero parang gano'n na rin, wag naman po sana. At tayo po, no, alam ko wala naman dito yung gumagawa ng kwento na gano'n. Pero nikayat ko po ang lahat na maging maingat po tayo. Pag may narinig po tayong kwento na, ay si gantong opisyales, nakikipag-usap sa gantong kumpanya, ibebenta na. Mag-ingat po tayo kasi napakadali naman magsalita eh. Napakadaling gumawa ng kwento. Sa loob ng 2 minuto, nakaisip na ako ng kwento. Pero tayo, bago nating ulitin yung kwento, i-verify po natin. Hindi lang putok ko sa lupa, pero sa lahat ng issue, sa lahat ng topic sa buhay natin, dapat ay maging maingat po tayo sa ganyan. Lalo na ngayon na, lalo na sa social media, daling mag-post, daling magsalita. Tapos pag inulit na, pag nakwentuhan mo yung limang tao na yun, kakwento rin sa 5 tao. Yung 5 yun, kukwento rin sa 5 pa, wala, buong komunidad na natin naniniwala sa hindi makatotohanan ng kwento. Kaya mag-iingat po tayo. Pero yung mga kasama po natin dito ngayon, mula sa barangay hanggang sa mga konsehal, vice mayor natin, sa mga opisyales at residente po ng samahan natin dito, ng SAMAPI at sa mga iba pang samahan na maaaring represented po ngayon, ay ngayong umaga po, ay umaga naman po para masaya po tayo lahat. Ano? Dahil ito po ay isang magandang achievement para sa ating lahat. Magandang proyekto po ito na natapos din. Ito'y nakikita nating matibay na building. Sabi nga, yung disenyo nito para sa intensity 8 na earthquake. Ano? At malamang kahit higit pa ron ay kakayanin po ng building na ito. So maganda na meron tayong multipurpose na ganito. Pwede natin gamitin na evacuation. Huwag naman sa, pero importante, handa tayo para sa kahit anong pwedeng mangyari. Ano? Kaya inulit ko po sa ating pong lahat, maraming salamat, congratulations sa atin. Once again, Mayor Vico Sotto, palakpakan po natin. Pasigueño, magandang araw. Muli, iginugunita ngayong araw ng Huwebes, 29 ng Setyembre, ang inauguration ng Barangay Pineda Multipurpose Hall. At pakinggan natin na nakatapos lamang mag-speech ng City Mayor na si Vico Sotto. Una rin nagsalita si Kap Frankie De Leon at siya ay Ayan. So, at siya ay nagbahagi ng kanyang gratitude speech. Kaugnay nga dito sa inauguration. At ngayon din si Vice Mayor Dodot Jaworski. At napakinggan nga natin na nagsalita rin ang City Mayor Vico Sotto na kung saan ay nabanggit niya nga na ang itong multi-purpose hall ay dinisenyo para makayanan ang intensity 8 na lindol. Pinaalalahanan niya din ngayon ay nagkakaroon lamang ng photo opportunity ang mga residente dito sa Barangay Pineda sa ating alkalde ng lungsod na si Mayor Vico Sotto. Muli ngayong araw iginita ang inauguration ng Barangay Pineda Multipurpose Hall at muli pinapaalalahanan na dumalo nga rin dito ang 1st District Councilors na si City Councilor Kiko Rustia, Vota de Los Santos, Simon Romulo Pantoko at si Eric Gonzalez. At ayan, nasaksihan nga natin ang inauguration ng multi-purpose with basketball court at evacuation center dito sa Barangay Pineda. Mula sa Barangay Pineda, ako si Just Ignacio para sa latest ng iNews Pasig.